to. So, ang pupuntahan natin, Tungchong. Nakasakay na kami ng tren ng Tungchong. Andito na kami sa Tungchong sa loob. Crescel Bandoha. Hi! Why? That is a big puzzle. Dito ka sa Tungchong, Crescel Bandoha. Asa ka ba? Wala ka dyan. Magsasara na siya. Nandito na kami sa tren mismo. A4. A4. Door A4. Happy birthday, CJ. Bless Casas. Yes. So, from here, sa Lighting, sa Tungchong, lilipat kami ng Lighting. Then from Lighting, sasakay kami ulit. Papunta nun sa grabe, ang dami nilang unreal. Ang dami nilang train. Interchange kayo, Lighting, ma'am. Yes, Jennifer Peratier. How many hours from Manila to Hong Kong, Mamshi? 1.5 hour lang. Pero kung lalanguyin mo, mga ilang araw din. Naparin nyo na ba yung ano ko, yung YouTube? Na yung si Judith Sang. Thank you, Gracie Marie. Actually, ang sakit na ng likod ko, ang sakit ng legs ko. Nagdiga mo pa ng antok. Sayang Crescel Bandoha. Ang tagal namin sa taas, like parang mga 15 minutes kasi yung isa bumili na bago ako tapos skirt kasi nawala. Shout out from Wong Tai Sin. Wong Tai Sin, hello. Mula kay Chrissy Marie. Thank you, Rosella Medallion. Aha. Mga moms. Hi, Elizabeth Pan. Malobat na ako. So, malamang sa malamang. After this, nasa hotel na kami. So, lilipat na kami ng ano tinanong ako sa'yo kanina. Ganyan pala. Being myself. So, ano gagawin ko rito? Ilang araw ako dito? Hiningi passport ko, yung ID ko. Ano trabaho ko sa Manila? Sino mga kasama ko? Estelita Felizardo. Kaya nga next time nga, kapag merong akong ulit na mga ganitong lakad, ay, double lock siya. Pag may mga ganito raw ulit, sasama na raw siya sa akin. Or kung sino yung mga gusto sumama. Sabi ko nga, laruin natin yung Singapore. Kami nga. Rosella Medallion, no? Pwede ka naman pumunta kung nasan kami. Sasabihin ko sa'yo.
sa location. Neil Antigua Ferrer. Sa TST ba kayo dito? May sa Colon malapit lang. Yes, sa TST po kami. Neil Antigua Ferrer sa may Australian House ba yun? Hotel. Sa Sunday papasyal kita. Masakit talaga ng paa ko. Grabe. Nabigla siya na kami. Grabe lakas ng aircon nila dito. Ang aircon naman. Okay, at least may knowledge ka. Mamashimi tayo Monday. Naku, Jam Rumbawa. Hindi na ako pwede mag-extend. Hanggang 22 lang po ako. Saan na ba tayo? Sunny Bay? Sunny Bay. Chingy, tas Taiki. Tapos hanapin natin yung red na no wonder bakit yung mga OFW natin kahit sabi mong nakatarid sila, napapagod din sila kasi yung travel nila malayo, lakad. Correct, Clary de la Cruz sinabi mo. Banji Perez, this is MTR. Basta, Sunday, 8 a.m., Tamar Park. 8 a.m., Sunday, Tamar Park. Mimit ko yung iba mga Filipino friends natin, mga followers natin dyan. So, kita-kita tayo doon. Sunny Bay, papunta Disneyland yan, Ma'am Shin. Sunny Bay, okay. Oo nga, may nakita nga ako nakasulat. Susunod na namin stop is Chingy. Chingy din Laiki. Naglalapig dito. Lalandian. Sana all na lang tayo dito. In fairness, kapoy na po talaga. Sakit talaga po. Nakaidlip ako sa locker eh. Sa locker room. Nakaidlip ako doon sa locker room kasi hinintay ko kayo. Tapos kinalabit ako nung officer, nung security. Bawal daw, stand up. Nung nakalagpas na siya, umupo pa rin ako. Iba mga Pinoy. Nagas na hulog. Ano bang kinuha mong SIM pa wala-wala signal mo? Pamalay ko, basta binigyan ako SIM card, okay na ako doon. 1 PM din meet and greet ni Mix yata sa TST. Presel Bandoha. Ako po AM. Umaga po ako kasi kinahaponan daw nun o tanghali, sabi ng road trippers, meron din kami ibang itinerary. May iba kaming gagawin. Yun. So hindi ko alam kung ano pa. Sabi nila mamimili para ng mga goodies tsaka souvenir. Sabi ko hindi naman ako mamimili. Si Ivy Mahini, nagpapapansin na naman. Black na nga lang kita.